Hi guys, my name is Timon and this is our day 2 of our Bangkok tour. So, day 2 dapat floating market kami, Tam yun, floating market. Kaso nakalimutan namin mag-book sa Klook at hindi na namin magawa kagabi. So, ngayon we decided na mag-DIY. The plan is magbabas kami papunta doon sa Bangkok Southern Terminal. Ayun, nasa Bolt na kami. Papunta ng bus terminal. So if you notice, yung driver nasa right side. Sa Bangkok ay right hand driving. Tama ba? Ngayon, kararating lang namin dito sa Southern Bus Terminal, Bangkok Southern Bus Terminal. Around 9:30. Nag-bolt kami from Rangnam Alley punta dito. Nabot lang kami ng 117 baht. So ito yung terminal, dinarap kami dito. Tapos ayan, diretso lang kayo doon sa loob. So akala namin wala nang bus kasi yun na lang nung dumating kami. Actually dalawa lang yan kanina eh. Malis na yung isa. Ito yung mga bilihan ng ticket. So, sa ibang destination to, iba-iba. So, yan, iba-iba. Check nyo lang, may nakasulat naman dito kung saan kayo papunta. Depende. Ayan, Ayutthaya. Tapos ito. And then, ito yung sa Damnuen sa Duak. 80 baht isang tao, isang ticket. So 10:30 yung alis namin. 9:30 pa lang, 1 hour pa, mag-aantay pa kami ng isang oras. Tapos yan, ito. Tapos yung last trip nito, pabalik dito is 5:20. Tinanong ko na rin. Tapos dun din sasakay kayo. Yan, ito yung mga papunta pang ibang destinasyon. Yan. Tapos, possible ito yung bus. Parang mga van yung sasakyan mo. So 2 hours yung biyahe galing doon, sakto mga alas 12 na kami makakarating. Lang, punta muna tayong 7-Eleven habang nag-aantay tayo. Hanap lang tayo ng makakain. Hello. ป่านนี้แล้วใครจะจีบก็รีบจีบนะตอนนี้เยอะนะ Yakult. Ito yung mga Yakult na lalaki. Hanap tayo ng chips. Meron din silang yung parang sa Pilipinas, yung mga nakapack na meals, yung microwave na lang. Napanood ko to sa isang vlog din ng parang foreign yan. Masarap daw to. So tikman natin dito. Taro, cheese, spinach. Antay lang natin yung sandwich. Iniinit pa. Let's go. Tungkap. Sarap. Wala pa. Malapad. Yan. So ito siya. Yan. Ba natin? Spinach tsaka yung cheese. Up.
Yeah. Sarap. Kumain ka nga ano sa Angel Pizza, may spinach na. Balik ka naman agad. Ayun na pala. Takim din. Hindi eh. Ayun, nandito na tayo sa Damyon Floating Market. Ito yung pinaka-entrance. Init. And then 2:30 naman nakarating. Dahil parang 12 na ata umalis na yung bus. Ang tagal kasi dumating ng bus eh. Tapos marami pa siyang dinaanan. So yun, 2:30. And then nag-check na kami dito kung magkano. So una binigyan kami ng 1,000 per box. Kasi sinabi kami napanood ako sa YouTube na 600 lang. So yun, binigay sa amin na 600. Ayun. So ito, sakay na kami sa bangka. May market na dito. สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะแล้วก็ได้ Yung bangkero, anak niya pala yun nagtitinda. So, coconut sugar. Uy, binigyan tayo. Ang nice. Sarap. Alin? Oh, Christian Dior po. Ayan, may mga cloth. Ang malupit dito, boy. Tumatanggap sila ng Mastercard tsaka Visa. Ang ganda ng mga tela. And only one is not the same as you. Please. Kỳ đấy mình côคนไทยป่ะเรียกลูกปอกลูกปอก Taray bat? 100ลองกองก็100บาทเจ็บจับ Tinatanong ko pa lang kung magkano eh. Binigyan na ako ng ano. rambutan na naman How much? 100 100. Ano pwede na to? ใส่ตอกหมูจ้ะ Saturday kaso ang daming sarado na ano. Ang daming saradong shop. Okay. Thai Pad Thai. Okay. วันผัดไทย ผัดไทย ซีฟู้ด100 บาท chicken 80 seafood 100 chicken 80 บาทค่ะ Do you want ผัดไทย chicken or seafood pineapple fried rice ค่ะ Do you want seafood 100 ค่ะ100 บาท100 chicken 80 yeah
chicken. Yes. Chicken. Pad Thai chicken 1 2หรือว่าไฟไลท์ One. เอาผัดไทยไก่หนึ่งพี่บอล We eat there? มีเวลาไหมขึ้น Here. มานั่งกินได้ป่ะโอเค มีเวลาค่ะ อินไซด์ได้เลยค่ะ โอ รอ เค อยู่ โอเค เดี๋ยวน้ำก่อนขึ้นตรงนี้ค่ะสบายหน่อย Yung lunch namin, anong oras na? Mag-alas 3 na ata eh. Shrimp fried rice and pad thai. Then andun yung mango sticky. Wow, may flower pa. 80 baht. 80? 80 baht. May Martina naman. Worth the money. Sarap. Diba? Dami ito na Ako nagbayad. Uwi na ako. Hindi ka na ako nabayad eh. Sarap. Bastos ka. Iba yung mulak ka. Doon kami binaba ng bangkero. Tapos lakad lang ng ilang lakad lang eh. Tapos ito na yung bus pabalik ng shuttle papunta ng Bangkok. So ito yung terminal nila. Hanggang 6 lang to. So yun. Ito yung nabili naming mango sticky rice sa Damyeon Floating Market. Inuwi na namin kasi busog na. Tapos ang dami nito. 100 baht lang. Ito yung yung frame na binenta lang sa floating market. Kaya pala kami pinicturean ng mama. Pagbalik namin sa pinanggalingan namin, meron na nito. Yan. 150 baht. 300 to eh. Tinawaran ko na lang. Cute. Ayun, bumalik na kami ng hotel. After nung dumating kami sa Taling-Chan Station, hindi na kami nakapunta rin ng Maeklong train market kasi baka hindi namin maabutan yung last na van pabalik ng Bangkok. Tapos hindi na rin kami dumiretso sa Siam Square. Pagod na eh. Ayun. So bali day 2, Damnuen Night Market. Damnuen. Hindi ko mabanggit. Hindi ko mabanggit. Pero yun lang yung pinuntahan namin. Ayun, kung pupunta kayo doon at mag-DIY kayo, siguro mas maaga kayo alis. I mean, punta kayo sa station ng siguro mga 8 at andun kayo para nakaalis na. Tapos yun, mapupuntahan nyo na din yung Maeklong doon. So yun nga, ang bayad dun sa bus is 80 baht per way. Ganun din yung pabalik. Tapos yun din, yung from dun sa floating market, papunta naman ng train market sa Maeklong is 45 baht. Tapos dun, sa may train, meron din dong sakay ng van. Ayun lang, magdi-dinner lang kami muna tapos pahinga na. Ayun. See you sa day 3. Bye-bye!
Damnoen. Damnoen. Hindi ko mabanggit.